Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, papagayam, nagkararag ta kinapa Diyos, gabata italang kita nagrugi tinakapigpigsa nga ganggana dito lugar tayo. Aging kanay takit at dapalang. Lord, kasihan na kami. As in, inuto nga ito nagpigsaan na ito Dito siguro iti kadasawan iti nakapudpudot, nakabarbara. Papagayam. Posible nga danto pa lang aftershock. Kaya sat, kaya nyo rin iti cellphone nyo mangtid to iti update iti panagananan. Iti mangtid iti pakamo update sa kanya ito yung earthquake. Kaya sat. Saan ito nga mas daw kapag mapasamak tikas tuwing pasamak kadag ito yung laldaw iti kung nato yung kalamidad at least nagsaltingin. Thank you Lord dahil ito'y Nemer Studio, ito'y balay tayo, ito'y absat the Nemer Studio family ito umadlang ti dakas nga napasamak kuna Greg da kumanita baban no. Yan. At datay iti second floor, iti studio tayo, gabsat. Sandali lang ya. Hello. Papagayam mi. Okay. Sino na kita viewers tayo nga nakadlaw? Yan. Kumadran Lydia Agus Ganiban, happy watching. Kasama tayo ni Ronald Albayal Decano. Ni, sino pa ni Kimi Wami. Agraw mo tayo ni Diana Katchapero. Napigabigat mo manong. Napigsa, tiging ganit dito ayan mi, dito Sanchez Mira, Cagayan. Urid to'y. God bless po sa ating lahat. By the way, kablawak man na kita anak ko dito Sulusuna. Ayan, sitio sino? Homestead. Ayan, dito Sulusuna Homestead, JB Boy Angelo kaniya GM. Dito ay kakaisunang apukok nga John Dave. Kablawak pa itay ayaetek launay nga niya Mr. RF. I love you always. Dungo. Sanchez Mira Cagayan gabsat nag-commentant napiksa sa ano sa jay. Diyan mo inuti nagsentroan na. Noon diyak mariro gabsat kasi nga piksa na kat 7 to 8 intensity.
Amunti kapsat no adala kita narpuog. Awang kumasapay kumatawan. Ya. Perlita gliba matjas nobel stay safe. I mean dita Pinas ko na nobel na so Perlita gliba matjas ni Mike Senior. Marites Katindoy. Oh my God, big earthquake ko na. Lilibet tinakabugot at ito Pilipinas na ito. Nakatapaway lilibet. Oin, pigsa ko na. Okay. Ronald Albayal Decano. Hello, Nemer Studio Family ko na ni Novelin Ramos. Remedios Asuncion ni Lorceli Castillo Cerezo Team Presa. Good PM manong. Naging gina dito ayan mi. Nueva Vizcaya. Napigsa. Dikat kahit na sa Northern Luzon. Nalakit sabi ko mata aumad lang tayo naman nga damage saya. Darwin Visaya. Amo na po utak dahil 1983 nga earthquake. Madama ka mga buiboy iti soup, Wonder Woman. Halos kasjay, tipik sana. Yan, dahil 1983 dahil, di ba? Nadi adot narba dito yung Bagyo. O dito yung Ilocos Norte, di? 1983. Ano nga, ayun, 1983. Uso pala di mabuyat TV nga Wonder Woman. Abag iso nga tumakder ni Wonder Woman sa Wonder Woman ngunag kaya pagpinasa na nga nagpukaw ti kuryente Muslim no kuano na tayo nagpigsa agang ganad ka nagpukaw ti kuryente hamag nga ron nga nagpukaw yan may experience ti kasto nga okay tararan kaya masat irugit nga rin 1990 manong, 1990? Nadapi 1983 di. Yan, di Bagyo, dito adot na tayo di Bagyo. Danar ba nga building. Kumusta ka manong? Napigsa ti aking gana dito. Kung Jerry Locson. Ilocos na dyan. Ori dito, Jerry, napigsa. Jerry Locson, pigsa aking gana ko na dyan, mag-single na dyan, kahit na siya, Ilocosor. Dyan, Nueva Vizcaya, da nag-reakan. Si Chulubot. Okay. Tara. Nagpisa tiging ganad. Nagmayat tibuteng ko. Nagmayat tibuteng ko. Apa yung namayat tibuteng? Yan. Ay, buhay. Kita pagyamanan tayo. Ngamun tayo ito, ano ti resulta na dyan ginad. Ito tinagkasentruan na. Ayan. Nagdagag tinadyo. Dito sampai nag-react. Tay rumrumar na pan nga awan iti may balugos mo pan addi ko sir. Apa di awon reaction ti radyo. So ko topic dakit. Okay, manipod na ro dito yung Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Ito yung masanakan di Barangay 31 Talingaan, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At yung manang kasumang pwede program tayo. Dear Manong Nemi. Kaya ito pagkaya minumanong yung Nemi Ruiz kumukablaw ka na kayo tinimbag nga bigat, naimbag na aldaw, naimbag nga oras. Anyaman nga oras kan aldaw ti paset ti lubong ayan nyo ita. Salamat for watching and please share this program, share. Karkararag na kinapod Diyos agyaman tayo. Dito yung Nemer Studio kaya masat, kanito yung lugar mi, kita umat pa iti na ipanamag nga nadangran. Kada ito yung napasama ka na pigsa aging ginag. Okay, papagayam, pananan nyo ti salita ni Victor nga napauluan iti driver bodyguard. Ni nga ta Victor, ti driver bodyguard, ano nga ti pagkasalitaan na, napindas ka na, padanan nyo. Iti latest nga damag ti kapsat kat, ano man lang iti natadael nga slight lang, at nakano ti kiti balay nga ako nga at least awan samat iti padamag nga casualty. Nga natupakan mo noon yaman kapsat yan natilitas agyaman ta kinapo Diyos napigsaman nga peso ng di na kinayang rineba di kiti nalalagda skin nga agtalinaed Arnel Sambos Unido adanar ba nga balay dito ayan may manong ta San Juan na anay kay Jerry Locson 7.2 kano dito vegan ta kano nagsentroan na
Salita abra, so pinapigsa. Yung talaga napigsa na kayo? Mantawon kon? Adumat na experience na yung ganit graduate na pigsa. Dahil na pigsa nga ako dahil ko nga apagisong mangrugi nga Wonder Woman. Alas 8, dahil di oras, trabi. 1983 ni Jack Maria ready. Gusto may sa an experience tayo. Sa ditoy. Kaya maglagi din ta awa mo lang tayo yaman nga damage. Hintay nga rin. No itay kat naggangana dita. Intamat na danggan. Ibasa na ito yung pakasalitaan ni Victor nga napauluan iti driver bodyguard. Yeah? Makadiuliw nga tayo itong istorya. O na makapasangit. O na niya. Numabaling ko kaya kaya tag-istorya ka na kita makapasangit ka nagpungpungtot. Gapata talagang maaros tirignak. No, sang-sangit. So nagpungtot. So kung kuna di kabalay ko ng kanay, ni daddy, makiap-apa mo na yun. Ay, ni daddy, sang-sangit mo na yun. Ay, ni daddy, nagpungpungtot mo na yun. At siyempre, iportray ko di drama, di istorya. Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasaridahan, ni paghayam ti nga Victor, nga napaluan ti bodyguard, driver bodyguard. Dear Manong Nemi. Karadradwar ko idi manonemi iti korsok ng criminology. Takayat ko manonemi iti agbalinto nga pulis. Agbalinto nga nasiyat nga pulis. Nganoan niya talaga ti rol akam iti maysa nga pulis ket isunto iti nakakmen. Dito lugar mi manonemi adu da kitay naluko. Nagruna ka na kitay dorkwista. No abagit ngamin manunemi nga dari kita maiwarwaras nga drug, illegal drugs, shabu, marijuana, kadanyaman na klase iti droga nga mangadik kada iti tao manong. Nangruna kada kita tutubo. Dito lugar mi manunemi adu da kita maipadpadamag nga pinatay da ni kastoy sinut ng patay dagiti drug addict. Nikastoy kat rinamusda sa dapela pinatay, sinut ng patay ka ng ramus dagiti drug addict. Nga ita manong nami ti rason ka nagapuno no apay. Numampay awam ti masaknan iti pamilyak. Talo kang mga kapsat manong nami dua nga babae ti naudi nga siyak ti nauna. Irinto taninanang manong nami a plain housewife at sari-sari store nga naisariping dito balaymi nga isot bambantayan na. Irinto tanitatang manong nami. May siya kadag iti close-in bodyguard ti agdama iti nga mayor iti idimi. Ni Mayor Leon manong nami. May kadwa nga tren na. Iliday mo na ngagtaray manong nami awan ti kinalaban na kunak kumangim ti agdama idi nga mayor, iti kinalaban na. Nga idi manunay ka nagdindinamag, iti kinaanomalya da ita nga mayor. Irinto, tani Mayor Leon manunay nga agdama ita nga mayor, ket isot limaban. Mas nga businessman manunay ket napintas ti record na. Damat panggap na manunay nga mangdalos, iti ili, nga dito tigapunan no apay nga nagkandidato kas mayor. Simbrek iti politika. Ket layus manong nemi. Kada iti nga panangapak na. Aging nga dinteng ti second term na manong nemi awanan tinimaban kayong kuhana. Kapag makita, iti napintas ang gapuanan na manong. Isang nalahing ta. At da iti may isang napasamak manong nemi. Ti kaanakan na manong nemi nga nagyan iti ayanda ket biktima kadag iti naluko. Biktima kadag iti naluko kunak agsipud ta rinamasda imbag tasanda nga pinapatay ngem mapukpukaw ti simbang ti panunot na nasyak na truma. Nga dito po naman nung naming nga dada nga nagbaling istrikto ni Mayor Leon.
iti panangisayangkat na iti panakapaksyat iti illegal nga droga iti ilimi. Uwan manong nemi. Nga madalata. Halata mapukaw. Hanga maminpinsan manong nemi. Kasi iti panangikana iti dating presidente ni Duterte. Nga namin maminpinsan ng ikatag ko na ng hanga nagbalagi na minimize na. Ngam saan na kasi di manong nemi nga nagkaro. Ita, etal na. Kasta manong nemi tinapasamak iti ilimi. Nakaro iti. Iti sampay lang ni Mayor Leon ti Mayor, ni Midis Mayor, na minimize na. Napaksyat na. Basit. Basit. Kahit nga sa wen, manong nemi. Dagiti may isaro nga durigista uno mangiwarwaras kadagiti may parit illegal nga droga. Iti pa nang graduar ko, ti kolehiyo, ti kurso ng criminology, manong nemi, isagsaganak iti panagtek ko ti board, uno saan, piliak, no tekak ti board, uno saan ag-training, 6 months training, sakbay nga makastrike kakas pulis, may isa nga pulis. Kahit ko nga ti ilimi, ngagserbiak. Tapos nagkasta, tumulong ang mga salaknim, kadagiti na tao, kanda agraman ti sa Nikwana, kaya magpaksyat, kadagiti loko-loko. Inasat gandak manong nemi ni Tatang. Victor, Tang. Bayatan nga ururayam ito panagtek mo ti board. Kung ano saan pangadeng mo, desisyon mo nga mapanag-training, nga sobre ka pulis, di mo kayat nga madaan kayo iti 1 year lang nga trabaho. Kat una tang, pwede ka na saan? Pwede construction ha? Alangan mo nga, pag sarkanda nga agbatil semento, college graduate ha? Laglaban yung black belt terak, nagsusura kita karate. Kinasarita ni Mayor. Apay, Tang, ano problema ni Mayor? Medyo anak na, kakaisumo na nga anak na, babae. Apay, ano tanga na di anak na? Lovely. Nabalog ka no. Natangkin ti ulo na. Saan na amot maisuro. Dito may sa itang problema ni Mayor. Awan problema ni Mayor, kanang iti programa na iti ili tayo. Okay, met. Awan di problema na kadagiti asanggunan na bayan member. Gabot na majority, kanakwana, ket kakanwana. As in, awan problema na ti panang pataray ti gobyerno tayo. Agtutuloy man lang tayo ti programa na. Ngayon ti problema na, di anak na. Kinapa ibagbagayo kanyang tang. Problema di anak na. Malagi mo di istorya di kasinsi ni Lovely, nga kaanakan ni Mayor. Balasang met, tuwain. Balasang nga intalagdakin ni Mayor, kahit nasa wen, arig nang inampun da Mayor, kahit asawa na, dahil nga kaanakan ni Mayor, ngayon, biktima iti, kinaloko ni kiti, durugista. Sigun di dama ka kita, pinagtumarda, tinadumuduma klase iti droga, shabu, sa dapat lang nagsisinublatan nga Rene. Kaya magtasanda nga pinatay. Ngayon arig na, natay iso na. Gabot truma. Napukaw na simbang ti panunot na. Kahit saan nga kayat, saan nga kayat? Saan nga kayat ni Mayor nga maulit data nga napasamak, iti kaanakan na, iti mismo nga anak na. Nakamatapakina ikakang rudya anak na tang. Di pala idiretso kahit yung ibaga kanyak. Ano pala palpalikaw? Kaya i-introk lang at no maawatan ti kahit kong asawan. Kaya kasbay sa nga ma, di na kayat nga saan nga agbaligi iti anyaman nga arapaap ni Lovely nga pagbalinan. Pinadaking ko na ano kayat na. So nga rod,
Dadya nga min driver na lakayin, kas kanya. Kat saan na nga makontrol ni Lovely. Kaya yung sa wandang, naloko ti anak ni Mayo. Natanggan na ulo na. Saan nga pa isuro? Kat kasapulan na iti driver bodyguard nga makatukol ti Sara na. Kat api nga ibagbagay yung kanya. In-recommender ka kini Mayor. Siya, ang baling nga driver bodyguard ti anak ni Mayor? Di mo kaya? Ang mga ano, saan ko kaya? Sabi ko mga di mo kaya. Kung ayaw nga natanggan ti ulo na yung nga Lovely. Kasi no, talagang ipaturay na natatanggan ti ulo na kita sakpa ti madaksan. In-recommender kan. So nga, di mo ko madadailan na pintas nga record ko kini Mayor. No, napintas, ti record ko kas sa close-in bodyguard ni Mayor. Agbaling ka kumawat nga na siya at nga driver bodyguard ti anak na. Huwag nga, masaludsod ko man, anak. Nag-graduate ka na ti ka-college. Ada ka din girlfriend mo? Paitang. Ito nga kinagwapong, kinamatch ti pamagim, kung ka naman lang artista. Kaya kaingas mo ni sinot, kaya kaingas mo nga sino idol mong action star. Tatang met. Alangan met nga na dyan na tayo. Sino nga ron? Siyempre ni Bong. Oo, Bong Revilla. Alang Bong Revilla ka. Nga tatang. Kasi lang ibagbaga yung kasi lang mga rami dakti pelikula ang siya tibida. Kasi lang siya eh. Di ba kaya? In-recommender dak magaya man. Di, okay na. O sige. Into na bigat. Ag-report ka di balay ni Mayor. Okay? Mga nudyak ka, kayam data, makatawan laing ti kontratam. And after 1 year, ag-graduate tumatan ni Lovely, nalpas nun ti paragbali mo nga driver, bodyguard. Ito pa naglulukat ti klase. Isang itong tirugi mo, no? Ore ka, kada ito yun, depende na nakula ni Mayor. Siya kita, nag-report ak tungan ka ni Mayor Leon, into nabigat. Manong naimi, kasladyak namnamaan, jak inexpectar, nga agbali na kasto manong naimi ti umuna nga trabaho. Kabayatan nga isagsagan, iti pa nag-take ko ti board. Uno saan, depende no, nga kayat ko mapanak to training, akas sumrek a pulis manong naimi. Right. Kabigatan na nga rod, manong naimi, na panak iti medyo panakkalan nga napintas nga balay ti Mayor iti idimi. Ti katulong manong naimi, ti nang ilukat iti ridaw, uno gate ko na kuma. Awan sikyo da, di balay da, natalgad da manong. At nasingpet damat nga Mayor. Minastar na aking gatisalas, aking nga rimuhar ni Mayor, manipuli ti kwarto. Good morning, Mayor. Sige ni Victor. Ti anak ni Artemio, Timyong. Uwan, Mayor. Oh, karadradwar mo iti kurso ng criminology. Uwan, Mayor. Yan. Talaga, takder mo ti may nga pulis. Nagwapo ka, Victor. Nagawa na, Mayor. Naibaga ka din ni tatang mo, di may panggapti kahit ko, parang kasapulan di kaskan ka, driver bodyguard, yan ako. Di ba gana, Mayor? Okay. Nasa ganyan nga kamit mo ti anak ko. Honey. Yeah, honey. Di Victor, ti anak ni Timyong. Ay, basta. Good morning, ma'am. Mayor, ha? Siya ka tayo nauna ng anak ni Timyong. When Mayor, ha? Yan. Kahit mo ka nung tagbuling ng polis. Honey, kaparawarin ng dyan anak mo, dati silad na. Nasa ka nagamamuda madlaki ni Victor. Idirumwar manong name ni Lovely di kwarto na, wow. Nagpintas.
Yung kaslalanga na talaga ti spoiled brat. Na spoiled. Yes, papa, mama, bye. Mamuking ka. Ti baro nga driver, bodyguard mo. Ni Victor. Victor ni Lovely. Oh, papa. Diyak kayat. Anong ti mo kayat? Apay iso. Tikain ko nga lakay. Tapno, may isurom? Magipakayat mo, takayat mo? Masabol na kami ti matungpal. Kahit mo katit may tulad iti kasinsin mo. Nga biktima na gidurugista. Sabali ita, papa. Natalamat ng tinugar tayo. Idi agad talagang, ano na giti durugista. Nganda kayong tiyag mayor, napaksyoot yan na gito'y. Apis, may pangatipis na order ng lugar tayo kat okay na. Abay, anak, ba't kaputin yung kanya? Saan nga sikat mang isuro? Nakatangtang ti ulam. Tikayat me, manipod dito balay, eskwela balay, eskwela. Sa mong tulit kinabalog mo. Nga mapangkat kayat mo. Sige, niyamam ko lang ka ni Victor. Manipod into no, itangal dawin. Rugyamon, Victor. Ada malalasin siya. Ada mayor. Natanang ka malang drive. Natanang ak mayor. Okay. Honey. Balik na ka mga panahon ka ni Victor. Oh, lovely. Papa. No, ada pa namin titayo tungal daw. Ada ni Victor nga magmanehongin ka. Sige. Magunik to lang. Idudududwa kami manong name kini Mayor Victor. Mayor, dagito'y di kitinasken. Alaglagi-pen. Mayor, naging mo itay ti ruta, balay, eskwela, balay. No da ibaga ni Lovely apapanan nyo, wano pang iturungan keng kuhana, nga saan kong ngabilin. Masapol nga itawag mo kanya. Masapol nga dawatem ti approval ko. Wait, Mayor. Noan niya man, ti ibaga, isutong balam. Saan nga ni Lovely ti masurot? Noan niya't bilin ko, isutong balam. Saan nga di bilin ni Lovely? Kang ronan ti amin. Tiyak kayat nga isangad mo ti magim kang kuhana. Driver ka lang. Bodyguard ka lang. Ano to ba ti bodyguard? Mang salaknib kang kuhana. Mayor, tama. No, adaman pagpagpagadan na, adda ka nakasagana amang salaknib kang kuhana. Karoon ti amin. May saka nga baro. Balasang ti anak ko. Diyak kayat nga armem ni Lovely. Kenja kayat nga ma-inlove ti anak ko ken ka. May isa lang atawin, ti kontrata, Victor. Agradwarton ti anak ko. Diyan to siguro ka sa pulanan. Tikas ken ka. Isun tumaten pa ng tungpal mo, ti kayat mo. Nagbaling nga pulis, tulungan ka. Basta laglagi pa yung bilin ko. Ang runana, tiyak kayat nga isingad mo ti bagim ken kuhana. Ken di mo ipalubos nga suminged tirik na ti anak ko ken ka. Tilang aramidem, imanehuam, salaknibam. Manong nimi pinagure na klaing itiruar. Kalpasan nga, impakita na, impatesting na kanyak, iti kotse, nga aramatek, nga pagluganan, siyempre, ni Lovely. Okay ka, di man lang di kotse.
madlo ko. Talagang nakakondisyon, Mayor. Very good. Okay. Mangrugi ka itangal daw. Or I'm lying, no. Ada kayat ni labdi nga papanan. Dito ka tungotan na mangal daw. Victor. No, ada ka dito balay, kahit mayroon natin panangan, dito ka mangan. Mayor, Numamang kayo tulod isuna, iti eskwela. Kalpasan nga may tulod ko. Anak to Bram, orayam, nga gawid. Agas tamba kayo, disangot eskwela, wala na kayo parkingan, ti kotse. Makatagtag oray, di oras Mayor. Bahala ka, no? Kahit mga obraan, kabayatan nga oray, misuna. Masapon nga, amom, nasa dinot ayan na. Baka doon among kita at ulit di eskwela, awang gayam. Nauyong dyan ako. Mabalin na nga libasan driver na. Kaya just in case nga dadaga sa mapasama kayong kuha na, awat sa bali mapapasok na sa kasika. Kuha dyan na kang rod. Pare mayon, maanusak. Dede nga rod sa pulik. Dede adaanos na. Nakipangaldawa kita yan daman na ni Mayor tinakasangok. Tasama na kaya't nilabli man na di sumango ka na kami. Isunan to kanon kinimamang na. Nagsang. Inserban na kami siyempre, di katulong manong na Kahit na kayo Mayor, saan kayo rumuan? Tawagak to di bodyguard ko. No, danas ka nga ramin na kiti munisipyo. Mamamita, bakasyon ita. It's Saturday. Mayor. Dagti opisina, iti Monday, ganda ti Friday. Walaksid no rumuharak mapanagbisita ka dagiti proyekto. Walaksid no, ada okasyon nga nakatendaran. Ada malata nga nakasurot. Bagitay bodyguard ko, pakilamanan ni tatang mo. Nakabakasyon mo ni tatang mo. Han? Uy, Mayor, isot gabo na nga da balay. Agang gaman nung naming rimuar ni Lovely. Naka-short. Nakapimpindas nga talaga. Anak ti Mayor, nakapudpo daw. Napimpindas pa yung artista ka na modelo. Imay itayan ko. Nababananta. Mabit lang, ma'am. Dial ko ti cellphone number ni Mayor. Abe, sino tawagam? Ni Mayor. Abe, tawagan ba ni Papa? Ipakamok mo lang ha. No, nagpakada ka kayong kuwana. Kaya natin ko kahit mga sawang kumatsak nagpakada ka ni Papa? Check up lang, ma'am. Mabit lang, ma'am. Nagpakada ako kay Papa. Inaprobaran na. Siguro masalag ka kayong ka? Ay, awang kasi ba't lang siguro. Tas sana ka hanggang mamati kanyak? Awang pamatim kanyak? Mabait lang, ma'am. Hello, Mayor? Hello. Victor. Ada ka no, papanamikin ni Lovely? Impakada na kada kayo, Mayor? O impakada na kada kami ni Mamang na? Pumansya ti gayam na. Amo minus na dino ata. Itigayam na lang Ngam no adda sa bali nga baga nga papanan na. I-report mo kanya. Tasak ti mang ti pamalubos. Sige, Mayor. Sige, Mayor. Okay. Mani po dito balay. Ganggat balay ti gayam na. Sumangpet dito'y. Isang pat mo dito'y. Before 6. Kano ibaga na nga. Hanapay kayo tagawid. Kadandanin ti 6 o'clock. Pilitan, gagawid. Sige, Mayor. Tong palam amin nga kahit kong ibaga, kahit bilin ko kayong ka, Victor, para ti anak ko. Kahit na makarason na da, akto servisyo mi ti anak ko. Ingat ka atok pa iti sweldo. Uy, Mayor.
Di mo ko matadailan, ti panagtalag ko iti amam. Nga nang-recommender ka. Tayo di ka nito agbasol ka? Agbasol matan ni Timyaw. Oo, iuwan Mayor. Sige, Mayor. Nagtugaw iti abay ko marong name ni Lovely. Lumanin talyawag. Siyak matikid kitain na. Yung sampay pulos kay misim ano. Sa anak mo't gumisim ah. Apay ko mo, umisim ah. Di mo't umisim, di anak umisim. Bili ni Mayor marong name nga saan kong isangad tibagik keng kuhanan. Saan ko kanumat nga palubos nga sumingad tirik na ni Lovely kanya. Hanggang nga di asadag kami marong name timbaga na papanami. Hoy, Victor. Yes ma'am. Di mo mo umisim? Awang matiras ka ng esmak, ma'am. Katsa ka, ma'am. Amom ti umisim? Matiras ka ng esmak? Di apat para ta, ma'am. Matiras ka ng esmak. Abit talyawad na. Kahit ko lang, ma'am, nga siguro doon nga dakati amay ko. Kasano ko mga pukawakin ka? Itay nakatugawa ko, nagtartariti kotse. Kahit mo sawon, lumagtuak na, dumsaag. Siguro doon lang, ma'am, no? Anta ka malit amay ko. Siguro kahit nakakitaan ka mo ta, napintasak. Di nga, men? Sika nga tanti ka papintasa nga nakita, ma'am. Kahit sika, guwapo ka? Diyan ka mo, ma'am. Malaksid na ibagam nga guwapo ka. Tsak krusonada ti kasto yung aramin ni Papa. Nakasistrikto unay. Napiapay di dati ka driver ko ta. Malukod ko ti bagat kiso nagtungpal. Sikag tungpal ka no, dahil bagat. Depende ma'am. No, aday bagam kit ipakamok ka ni Mayor. Kit no, approve ka ni Mayor. So, kahit mo asawan? Ipa-approve mo pa lang kay Papa? Dadatabilan na, ma'am. Dagos lang ilimiday tilubong ko. Napiapit din dati nga driver ko ta. Mapaisip ko. Mapagkatawak. Imsi ka. Nakapormal ka. Nakasirseryoso ka. Malaksid ba, no? Ada nakakatawa ko mga istorya. Sabi ko masyak tag-istorya. Di dati nga driver ko na lang ag-istorya. So, ang istorya ka man? Ma'am, awan kas tangabilin. Hanya? Paprobar ba lang kay ni Papa? Damagan ba lang kay ni Papa, no? Umanugot isuna nga, kabayatan nga, agdra-drive ka, ag-istorya ka, istoryaan na. When, ma'am? Susapo. Niya ti klase. Noon niya tibilin na, ni Mayor, isutong palag. Driver na, bodyguard na. Ano ti, akam ti mais nga bodyguard? Salak na iba ka, ma'am. No ada mang bastos ken ka, no ada mang dangran ken ka, no ada mang kidnap ken ka, da ka nakasagana. Nga nakasagana nga mga posta ti biyag ko. Tapno lang masarap ni bangka. Kaya nung pagarigan na, libasan na, sapulan ka. Kargo ka nga ron eh. Kitaklak na paut ka. Hindi na tulad ko ni Suna marong nimi ti balay ti gayam na sumrek sa anak ko man ang sumrek marong nimi. Ngam inaramid ko lang ti sumrek. Uy, abi sumrek ka? Siyak lang ti pinastrek ni Daisy ha. Ti best friend ko.
Hoy, friend, nagwapo ti driver at bodyguard mo. Hi, Pugi. Gwapo. Baka ma-inlove ka kay Kuana, lovely. Ano nga ma-inlove? Kasi nung ma-inlove, tikas kay Kuana. Corny. Kasi seryoso. Awang pulos ti. Oh. Abang dakan to eh. Ma'am, kita ka lang no, okay man lang ti pagyanam. No, man lang ti daka sa mapasama kang ganito eh. Sus! Okay, iso na dito eh, Pugi. Awan pagdanagam. Kita siguro lang ma'am, makano at paglibasa. Eh, mawang pagdanagam. Agwardya akit aglawlaw. Alam, rumor ka nga rin. Tapos ang kamat na magkibiyang. Kita niya man, nasaritami nga kayam. Sige ma'am, sige. Oy, Pogi. Baka kayat mo ito nagmerienda. Awagan nga doon may isagana ti merienda at makimerienda kanto kada kami. E nakitak ti oras ko manong 9:45 to 6. Siyempre ka, nakalukat ti daw eh. Oh, ano man ti bagam? Handa ka mat nila ba na? Nagmerienda ka maitayan? Ma'am, masapol nga before 6 kat adakan sa niya malayo. Ano? Stricto talaga na ti driver bodyguard mo, friend. Hanggang kasi dating noon niya man ti kahit mong iba kakitag tungpal nila kay nga driver mo dati. Ma'am, let's go. Madamdama! Agawit na itong 7. 60 baga ni Mayor, ma'am. Kituan niyo kahit ko, isot mong balam. Sorry, ma'am. Kito niya kahit sumurkin ka. Nunas kang kabagkatin ka, ma'am, kabagkatin ka. Hoy! Wow, friend. Sakroyan na ka. Sumali na ito na. Sakroyan na ka na itong guwapo ng bodyguard driver mo. Let's go, ma'am. At dapat na pagsasalita, aming nagayam ko. Matanda ma. Yung anya tibilin, ma'am. Anya tibilin. Before 6, anda kayo malayo. Pumano kami lang to. Yan naman pagsasalita. Miki dictation. I'm sorry, ma'am. Friend, agtungpal ka. Sa mga nabagkatan na ka din ng oras kas pagarigan lang. Nakitakman no pagigaman na kang ka. Opo, nagsurte mo ito natin ang gwapo ng bodyguard driver mo. No sa kruyan na ka. Kayat mo? Uy, magusto mo samat ito pasakroy Sikaman. Sige, daro din. Timagdaran marong naimi kat trimuaren. Sinarunok. Idada kami itidahalan manong nemi na kami suot. Nagkita pa mo ta. Nag-istorya ka man. Kunahan. Ano ka mat istorya? Kada, basaan niya man istorya ma. Nadabilin ni Mayo. Nasaan ka, hanggang ka istorya. Hanya? Iba ba hindi ba paneta? Ibalit na ba yung naka-istorya ka? Ka-istoryanak? Kaya nangasawan, ma'am. May parit nga singit ko tirik na ken ka. Ken, saan nga mabaling nga sumingit tirik na kanya? Yung karumat ni Papa? Oh my God. Sige, lusog ko lang. Aging gama nung naming nga ng rugin di klase. Masapak kag-report iti balay, manong naming ni Mayor, kalpasan na, isa ka na ti kotse, kito alas 9, 8:30 di klase, manong nami ni Lovely, masapol nga before karata nga oras kat makadanon kami ti eskwela. Intulod ko manong nami ti university nga pagbasaan na, siyempre na parking ti kotse, uraya. At naman ti kinigundaway manong nami kag supervise amwag na sa dunayan, ti kawarto na. Tao makarakar man. Pastaray, mapanak aksiim. No, ang damit lang isunay dyan. No, talaga nga madamat klase na, wano na. Malabas na klase na, iti alas 11, manong nemi,
Masapol nga, agawid before 12. Hindi ba nagbambantay ko manong name na amuak di kiti barkada na ada babae, ada lalaki. Damuak pa yung manong name na sinot agar-arim kayong kuwana. Nesti ka no tinagan na. Okay manong. Iso da nga gayim kinitesi manong name yung kaskolanda at paano na ti oras. Malaksi kinitesi, ado pa di babae kan lalaki nga barkada na. Gano kasta nga bekan ta period da, manong name kukuyog da, nga mapanagbilian da. Nakasipot ang madlat taman. Aging nga manong name ti may nga malam, upat nga lalaki, ti masadag kanyak, kabayatan nga gururayak. Hey! Sige na tayo, driver bodyguard ni Lovely. Siya. Istrito ka no? Saan na siya istrito? Ni Papang na. Siya ni Nesty. Victor matinagan ko. Among ka din ang kararama ka ni Lovely? Tsaka mo. Saan nga rubing mamak? Sa balit istal na natutula. Ano nga tatol no? Sampulan tayo. Natakal man ti bagina, ang upat tayo. Ha? Kakaasi lagi din nga bulbuluan tayo. Saan ka nagbuteng manong nemi? Luad naman ka na kayo tinagadalit ti karate. Okay lang. Yung baka nung kayo ito nagbabawi. Do you amo? Dito kayo at yung hadangran kita black belter. Nagradwarang ti criminology. Galpas nga nagsakbay nga kabayatan ng basbasa. Siyempre, dito ti ba isa nga purpose ko. Kagadal ti martial arts. Naku nagtinakam ko manong nemi. Nakukutong lang bagbagida. Baka may salang at danog ko iti parang pagtakit. Matukol ti parang pagda. Pinalawlawan dak manong nemi. Nagsaganak lang. Wasawas ti danog yun siyempre. Alis to lang ang salidaan. Alis yan. No kumugtar kayo. Baka no. Sakbay nga ingatoy sa kayo. Maunaan kayo. Kung nagtinakam kumanong. Palpalawlawan dak manong nemi nga pulpuligosen nga plus tarda. Anak ko na takot ko ti. Ngam nakasagana ak danyawan nga oras. At once nga dumarop ka nakwada. Ipakat ko nga dagos. May parusi sa lakid din akong tarak. Ini manong name na madlaw ko nga slapanggapan ti may sa kanakwada at dumarop. Idi adag timak. Hey! Ano namitan nyo? Di Lovely. Hey, Lovely. Nakakayamin. Abo, say by the bell. Bulbuloy mi kumanati lastog bodyguard mo. Kahit driver bodyguard mo. Nakalaslastog. Feeling actor, feeling action star. Tinaktakder na kunamlan no police, uno kunamlan no PMA, PMR. Eh, loko kayo ha. Ang mga nagbabawi ka lang. Ang mga magbabawi kami. Ore kam la 4. Idin tamay may saysuna. Di ba? Sweetheart? Sweetheart tarupam. Dinakaasid gang sa gina na kasta. Dinakbastusan. Naglagay ba, matutuloy bodyguard ko. Oh! Wapay, mabuta ka ako makingkuha na. Kaputing mo ma. No, hindi kat masid ganak nga chansi-chansingan si ka Nesty. Amo rabi na kanakitan. No, hindi kat napasuksukam ni Tata Kulas, ng driver ko. Sa mga mabalintang sinsinan na ti bodyguard ko. Ang mga nagbabawi ka. Ilaslas itong muna ti bodyguard mo. Victor,
Let's go. Inukat ko manong name itiri daw. Tikutsek. Limugan. Wow, gentleman. Pare, hanta pa yung nalpas. Ha? Makita ka ito tinapimpinas nga lugar. Baka no, agbabawi ka. Iti pa nagbalim mga bodyguard ka driver ni Lovely. Kada kini si Masarunong aldaw manon na imiawan tinagbalin nga problema. Aging nga, ngiti may sa nga gundaway manon na kinitak ti oras. At ako man isuna. Nga mapag-awan pa. Diyan man nga matawagan. Daday tatimparit amay sa ni Mayor. Masapul nga awan kontak ko kinukuha na. Sus. At dakam ko man ti balay damanong. Ako matindi na doon pa yung estudyante. Manong nemi, pinalawlawak ti building. Dagayang pag nanti likod. Dagayang nakita. Paggatangan ti adyaman nga, serious ka na. Street food, si likod. Iti likod ti university. Kaya data sa jay. Magmaganda ti, ano yun jay? Sus. Lovely, ma'am. Mr. Driver Bodyguard. Ma'am, naladaw kayo. Ito ko mapilang ang data di balayo. Kaya nga din nagsinapol ng sigod. Basol mo na ito kini papa. Agalot kayo ito kini papa. Let's go, ma'am. Ako nakatawang mga gabi pa. Kahit mo na ito eh. Diyak mamangan tigas ta. Apay narugit. Basta diyak mamangan. Di mo kaya naking ikad na ka? Oh, nasyak tibang tad kang kuha na friend. Hello, Victor. Apay nga, kasi style mo kano tigayem ko. Kasla isnabam ti pintas na. Kasla saan ka agkras kang kuha na. Uno da ka nibili ni Mayor. Nga may parit doang crush kay ti anak na. Kaya di mo ba't itulok nga pati ni Lovely kat aggayat mo't kang ka. Arami taglayang ti pagrabangag. Noon niya tibilin. Tibilin sa among ararmon iso na. Ano ko ba't pambara ka maalam kay kuha na? Oy, friend! Anak ka no't pambara na nga maalam kay ka. Hala ka nga type na ito driver mo. Baka siyak ti type na. Siyak ti type mo, di ba? Manong nemi, nabanakit inarako pa ni Tessie. Inuwalin ko. Oy! Agiwalin! Bakla na tayo driver mo, friend. Bakla. Yung dinala mo, manong nemi. Nadidamo nga makita ni Lovely. Na isang sangayan, hindi pa nagpitik ni puso. Nga may parit. Nga may labag kay Kuhana. May parit, manong nemi. Nga armang isona. Habilitan manong nemi. Nga naiyawid ko isona. Nga matasangan ko ti, let's go ko na. Inigkamaktima na. Uy! Di na kagmanti. Umaykan. Di na karguyotin, umayakan ka. Po na yan. Siya ka nakabimbitas nga anak ni Bayo, guyod-guyodan. Nunas ka nga guyodan ka, ma'am. Aramidak. At data ko man sa di balayo ita. Hey, nakamasol kang kini papa. Agalod ka. Amo madapanggap ko mangikat ka. Paikat ka. Diyak ko so natin driver akasken ka. Bodyguard akasken ka. Jadi sumagbad kami manong naimi na mga ganak ni Mayor. Apay nalado kayo. Mayor, sorry. Linibasan na, nagnaitilikod. Tsaka mo na kayang pagnaan, pagrawaran sa Jericho University. Nga doon na kita pangpanganan sa dyan, kanang street foods. Kaya di mo ka di among nga sa dyan lugar, kaya stambay na kita doon lista. Kasi naman kabayatan nga, da sa dyan, mangpastos kang kuwan.
Kinawang ka sa jay. Sorry, Mayo. Imbagagbot kayong kahanap, tusot yan ako. Ipampamuspusan na tatlo. Makabasol ka kanya. Nakabasol ka sa mga na isang pati anak ko. Ito gusto nga oras. Sakit imbagam, nga napanitilugan, posible nga. At dadaka sa mapasama kang kwa na. Santo nga maulit, Mayor. Talagang santo nga maulit. Mayor, bagbagaan niyo ko mga tinak yun. Kanaramidag ba timang bagbagaan kang kwa na kahit? Among ano na gina sa mo akayat nga ramidan na. Gano kayat mo tagpahon. Anong samno niya man nagitimating aramin na? Intalek. Nitatang mo king ka. Intalek na ka. Agtalek ka kinitatang mo nga nang-recommender king ka nga anak na. Diyak kayat nga dadak sa mapasamak tiyan ako. Diyak kayat nga maitulad sunit kasinsin na. Ngem inulit na manong. Talaga natanggad na ulo natin ang babae ko na. Inulit na. Kahit siyempre, sinapo na pang kinasigan. Ma'am, gawin tan. Hey! Ada ka matgaman dito. Among nga dito tiyayang ko niya. Okay guys, ingam ka nun. Oh, madamdaman to. Lovely. Pigsapay lang timada mga merienda eh. Ni Nesty manong namin, tibay sa kadakwada. Hello, bra. Ana, inigit upat kami. Itakat adado kami ng boys. Itaman na subukan na kano sa dinot pagpatinggam. Manong nami nakaigam itiyak saktong kok. Nagigtutak manong nami di binukbukan na kitikok. Kaya nyo, nagdigos ni bodyguard driver ni Lovely Tikok. Sana ka nagkiriing manong nemi. Ti makadakas, ti makda ni Lovely. Hey! Awag ka tayo naman na reaksyon mo? Kaya binukbukan na ka ni Nesty Tikok? Binastos na ka? Okay lang, ma'am. Ano, okay lang. Kadli. Awang nga dito, panyom? Awang tila makaram? Ha? Ay, natay. Siya ako di bang punas kang ka. Punasak ti ropam. Tagama na. Oh, ito na muna punasan di bagim. Induruin mo, ditoli mo. Ha? Oh, sige. Nakatakderak manong nemi ket pinalubusak lang ni Lovely. Anang punas iti rupa, ti badok, na nabasa gabo iti kok. Ket kastawa naman ti panangkantyaw da manong nemi ket Nesty. Di kay katuwan. Oh, tol, Nesty! At mapaspasama kayo. Baso mo, Nesty, kinam. Oh, makinam, natararmam, ganin Lovely. Kaya mo doon kasanot pa nagservina, kaya driver drama di ka na, isot magpumbunas. Kaya nagasawan, concern ni Lovely. Love ni Lovely, dati bodyguard na. Love ni Lovely, dati bodyguard na. Data manong nemi, iti eksakto nga sao, dagiti mangbuy-buya, iti ar-arabida ni Lovely kanya. Nandiyak mat ati paan. Ngayon inatapak manong nemi, inigkamak ti iman. Gusto na, ma'am. Thank you, ma'am. Oh, ti imak, titakyan ko. Api nga palitan na. Kaya api nga di mo ibatanan ti imak. Ita lang may gamam ti imak, ha. Kanitamit lang mariknak ti barat na kulap mo, Victor.
Um, Inibigla manong name nga dimarop ni Nesty kat ginutad na ni Lovely. Hoy, Lovely! Apa yung pagsasabi na batikan mo? Ipagpabuyam ka niya? Pagsalsalusan na? Ha? Ikibatan na ka, Nesty. Umay ka. Kaya din manong name nga panangguyod ni Nesty kini Lovely. Dahil tamat-tante nga nambarak nga nagkuti marong name. Ibatam! Oo, yung sakit mo. Ibatam ko na. Ibatam. Kaya no saan ko ibatan? Ibatam, may isa. Hey, friend, mga tol! Ibata kayo, itandi ba ka mo? Pinalawlawan na kung manong name. Kat kapot aguyodin lata ni Nesty, ni Lovely, kanakadkad mo ni Lovely. Anong? Timayo kung kugtar ko, tiro pa nga mismo ni Nesty manong name na nagdiswan kugtar ko. Yay! Oh! Natulid manong name. Inalak natin ni Lovely. Lovely, may katuhin. Pinalawlawan na kan. Babaling ka nga, pakni ka pa lang. Sangok na gito. Victor, among sa mo kaya da. Aduda ngagpaiso manong name no adda dumarop, malisyak ti wasawas na danog, kapag isumot nga danogak ti bakrang, kan barokong na, basta amin nga dumarop manong name no saan nga danog, karate, kogta. Natumbada amin manong. Kasta una iti rigat da nga nagsagrap iti da sakit iti impalakam ko kadakuha na. Victor, napatay mo saan amin itan? Saan da nga matay, ma'am? Ngayon marigatan da nga tumakder. Ma'am, let's go. Inigamak man ti ima naman o namitap no, dagdagak nga pumanaw kami. Igamak ti ima naman o nami kabayatan nga galalisto kami nga pimanaw imadayo kanwa pang gamit ayan ti kotse. Tinukat kong tirida, manong name ni kotse sa naglugan, napanak mo tin iti pagluganak. Parang pasan na manong name, pinagandar ko na pinatrayan na ako ti kotse. Victor, ma'am, agamanak. O, daruming nga paginawanan niyo, ma'am. Narapit ko lang ti pagrapinga. Nga mapay nga, iti binugbukan na ka ni Nesty. Iti kok, kat saan ka nagkutkuti? Binastos na ka. Ang abaling nga bastusan na. Okay lang. Huwag lang kasi ka. Ha? Okay lang na bastusan na? Ngayon nasikat bastusan na. Nasikat pagkaramidan na iti madi. Oray pa katayak, kataramidak. Anya tiga po na? Gabo ta, obligasyon ko. Gabo ka digilaing ta obligasyon mo, timang saliknim kanya. Isong inaramin mo. Awang ka din unag na rason. Ma'am, habi na nagsumbatan. Sakbay nga sumbatak, ma'am. Di na mabaling nga. Sikat mo na nga sumangbat. Ano't matsumatakin ka? Abay naramin mo tinang punas itirupak. Anang punas ti batok. Nga binukbukan ni Nesty tiko. Obligasyon mo ka di, timang punas kanya. Abay naramin mo. Ma'am, may saratat kang runan nga iparit ni Mayor. Saan nga mabaling nga ma-inlove ka kaniyak, ma'am? Na-inlove kang ka? Isang nga sang sarod-sudat kang ka, no, apa nga naramid mo? Nga ingkir na. Gabot na bodyguard ka. Driver ka.
Isakit ka. Kas naman ti sungbat ko. Luapay nga sa lahat ni ka. Kaputa, kargo ka. Kat siya ti bodyguard ka driver mo. Isun naramit ko ti kasjay. Awang ka din sa balik ka papanan na? Kat siya ka, ma'am. Awang ka din na unong nagkakapapanan na? Iti panang punas may tropa. Ma'am, iparit ni Mayor na mainlove ka. Iparit ni Mayor na mailabak ka. Ang iba ka man tipudpud crush na? Asino ko matisang nga crush ka. Love na? Gamot si kati anak ni Mayor. Nga kargok. Sa nga sakas na sungbat ko. Uno sa nga kasat kahit ko sungbat. I'm sorry, ma'am. Tsaka iti may kat. Iti trabaho. Kahit no ba ikat ka, itaan niya nga rason. E baka nga, ano panggap mo nga mangarakop ka niya. E baka kini papa nga, crush na. E baka kini papa nga, naminado na kung nga, ginandat nga, inarakop nga, inagkan. E baka kini papa nga, kaslakayat na karamisan. Sige, mabalin mong ibaga. Ibaga tumat nga saan nga po, no? Sino nga rati adan nga patyan ni papaking kata-kata? Siya, kuno si ka? Sige, ma'am, padasan. Kanuan yan tuman desisyon ni papang mo. Isuntot na surat. Kahit ko pagkid din nga kikatak. Hanya? Di na akong maanusan? Madakas lang. Kahit ko nga kikatak. Gamutan niya. Gamutan sa hangkong na mataretirik na. Kanak to pa nga mingket. Nga nagartem mo kanya. Na-inlove ka kanya? Sino ko matisan nga ma-inlove ka nga? Hala, ipulong ka kini papa. Ibaga kang kuha na nga na-inlove ka kanya. Ipulong ka nga talaga. Sige ma'am, magusto ni pulong na. Tanigkatan ako ni papang mo. Ano kan ti problema? Tapay, no saan na kun nga imanihuan gan saan nga balin ka bodyguard kat saan tan nga kita. Malipatan na tumaten. Bareng no may waksik tirik na ka. Oh my God! Kada mo kakastaman ti marikrik ng kanyak. Huh? Pagkunam. Sa among inaramid tinang care kanyak. No saan ka man nga nilab kanyak. Tamumati ka kung mga argument. Nga may labag di kasken ka. Nga may lang ang driver bodyguard. Nga anak ti close in bodyguard ni papa. Sino kay kumalaeng alamat? Nakurape kami. May karkarigatan ni tatang naman pa'y bodyguard lang ni papang mo. So paggapgapuan ni pagbiag mi. Agraman ti sang kamasit na magangganan siya ni nanang ko iti tiyanggi na. Duwape na kita kakapsat ko na sa kanyang graduan. Sa bagayin to nagtrabaho ako. Nagtrabaho ko man na. Kahit kung sawan, nuwadan to talagang nga permanent ka trabaho. Siya ito may siya kang runa nga magpabasa ka na duwa kapsat ko. Simple lang tika sa ating pamilya mi, ma'am. Iwatahan kami tirapahap. Nakasumat ti ba nagarapahap mo nga makaasawa ti anak ti Mayor? Amang ka di. Ang mga pamang nga makapagturpusak. Kaya na ito makalat ti masteral degree iti abroad. Tapos siya ito sa mga sukat kini papa. Numalpas doon ti talo nga term ni papakas Mayor. Sakto matos mo blood.
At adun to ti amok, may panggap, iti panang papintas, iti ili, gabota, adali ka na laing. May sakto ka nagdibang butos kang kamam. O niya, Victor, mamanewak, sa magaman ti imak, mabalin mo palang isartin ti kotse. Ha? Isartin mo palit kotse. Tapos na makapagsalita tangan siya. Sige. Insartin ko manong nemi. Talaga nga nailab ka kanya? Sino kumatasan kung may love ka? Di ka mabuting nga. Nagipulong ka ni Papa. Ibagak nga nailab ka kanya. Ikatan na ka. Kagayat ko pa'y. Tapno, barbarin mo. Maiwaksi ka iti pusok. Kano saan ka tunong makikita? Maiwaksi ka nung katamat iti pusok. Diyak lola mo kayong kaman. Mabaling ka din ikatimti na mamngawag mo kanya. Just so lovely. Kaya mabaling ka din ako kumita ka kanya. Kimita ak manong nemi. Umisisem. Sana tinilpatan na kinibibig na manong. Di mo ka di kayat nga ang kanting iti lips ko. Nabangot sa nga ako, uy. Uno-orahin ka din na syakti mang umuna nga mga gek ka iti lips mo, Victor. Pinagandor ko ni Coach Seven nun. Hey, abay, let's go. Di mo kahit nga agkan iti lips ko? Awan ti karbagakman. Para parigatak lang tirig na. Abi ko mang marigatan ka, parigatan tirig na, makisan na. Marigatan ka, kapata sa mo nga maitulog, lang tikis, ang sakit na musog mo. Ganun ba? Let's go, ma'am. Kareding aldaw manong nemi kinasarita rakman ni Mayo. Victor, apay na lang daw kayo. Mayor, kanapin ka sa tatlangam. Ano na ito, ma'am? Ano ti badom? Binukbukan na kita soft drinks, Mayor. Sino? Naganaharin ka ni Lovely. Oo. Napan mo rin ni Lovely, tiklikod. Kaya nakanadunig iti barkada na sadyay. Graman na kiti lalaki. Kaya na napasama. Binukbukan dak. Binastos dak. Kaya okay lang, Mayor. Okay lang lubastosan dak, ha? Huwag lang ni Lovely. Ngayon kabutin sublad na nga binastos ni Lovely. Halos minaturog ko rin iti. Pituda, Mayor. 7 estudyante. Nga 80 din nagdisukin ka. Didak pulos dinisuhan. Tilaing pa nang bugbog na kanya kitikok. Very good. Very good, very good. Mayor, mabaling ka ni Mayor nga. Kumita kayo sa baling ang tribal bodyguard na. Apa ko magagikat ka? Ini, almost dandarin ti makatawan. Maudi nga semester nito eh. Nalpasan ti midterm para finals ton. Agraduar ton ti anak ko. Na ano sam ti manong nga bulan, itatatadandanin duwalangin nga bulan dinabati. Agikat kan? Tabay.
Basta mayor. Diya kayat. Ada kontrata ta. Paman nga makapag-graduar, deta lang timabali mo parang ikat, parang sarden. Tung palim ti kontrata, Victor. Sa nakas ka rin natin makaalat tiya sa bali nga driver bodyguard ti anak ko. Nagroon na ka talaga nga, adan napasama ka kas dyan. Di mo kadiam mo, nga posible ka, rumes back na giti na dangram. Di mo kadiam mo, nga ada nga ramidan dati mamaspusan tapno, agbalay gida, tanya manadaka sa panggab dati anak ko. So, mayat ka manunusan, Victor. Itutulong mo tagbalin ng bodyguard, driver ti anak ko. Ngayon, Mayor, nagbasbasol akong ka na kayo. Ano nakit mo sawit? Ingonam-gonam yo, na may parit ng siningid kami ti anak yo. Ingonam-gonam yo, nga saan ko nga armen ti anak yo. Tapay, inarin mo kanin. Saan nga naskan pang-armen, Mayor? Gabutan na niyaman ti marikrik na, kastawan ti marikrik na ti anak yo kanya. Isang rumbing lahing ng ikatadak. Natadahilan di pa nang italek, ni tatang ko, kada kayo kanya. I'm sorry, Mayor. Nagasagana kaglakam tayo niyaman na pano sa'yo. Kapata sa sino nga mindasan nga may love. Na-inlove ka. Akas man ti pa naka-inlove ti anak kukin ka. Kasta ti pamatik, Mayor. Oray pagsaludsudan niyo sona. Babali siguro nga ilbod na. Ng lalaki ka makadlaw tirig na. Di may isang babae. Pues, duwalangin na bolan, Victor. Teredem tirig na. Jakayat. Jakayat. Nga sika, tagpaling nga asawa tayo ko. Amok, nga diyo kayat niyo. Orimet siyak. Papabasulik ti pusok no apay nga na inlabak yung kuhana. So nga naramidak met, ti mangiwaksi dito nga rignak. Nga dito nagkapo na, Mayor, kakayat kun, kagikat. Mga anak ito sa bali, no! Masabala itong palantat kontrata. Teredem la tariknam. Duwalangin na bulan. Duwalangin nga bulan. Dalawag. Sige, Mayor. Naamuhan manong nemi ni tatang kastamat ang kininanang ti mapaspasama. Nakamon nyo tan. Imbaga ni Mayor kanya. Na nainlove ka ni tarak na. Nakastamat tirik na nilablikan ka. Ganit at kang runan unang imparit na. Nga di na kahit na mapasama. Tan, ori sa sinumet. Amo ka makawatan yung tirik na. Ta ori sa sinumet. Mura na kahit kas pagarikan kumati nagbaling at driver bodyguard tikas kinilabli. Hanggang gamot asa anak ti Mayor. Ngam gamot talaga nga iso ti mariknak. Handa ka mapapalawanak. Ngam tong palam ti ko na ni Mayor. Teredem diriknam. Ori ta dua bulangin nga bulan. Ang sardeng kanton, iti trabaho. Malipatam to nga tamat ni Lovely. Ken malipatan na kanto ni Lovely. Maudid nga bulan manong name di pa nagbaling nga bodyguard driver ko ni Lovely. Ada iso na ijabalay da manong name kadintawag na nga mapangko alaen. Nakastamat timbilin manong name ni Mayor. Ngayon adak inidalan ko manong name iti malabsak ti tiyandaan iti ilimi. Iti nakadado nga tao. Dimsagak manong name nagsaludsud. Abay, at nabas masamak. Ay, danyan eh.
Hostage taking. Hostage taking? May isang katurugista. At daw imo ko na. Tinanggal natin may isang ubing. Sus. Anong namin sa lagsap ko ni magkikaredo nga tao. Parang nang magnak. Ada na gini pulis manong nami. Nung saan na makakuti. Ada ni Mayor. Ada ni Tatang. Victor, abad na ka to'y. Mapang ko kumaalain ni Lovely Jamalay Tatang. Ada magaya mapaspasamak nga hostage taking dito. Awan, di ka makibiyangin. Ni Mayor ti makinag-negotiate. Delikado tang. Ano't armas na? Armas na, imo ko. Sino di ubing? Gamo. Gamo no anak nan samud lang no anak ta. Ita mangibagang anak na sa kanakan na. Parita anak manitatang manong nami. Ngam imasad nagaktayan ni Mayor. Mayor? Ay! Victor! Mayor. Awan, pag nanagam, makinig-negosyate aking kuhan. Mayor, napakamon nyo kanina giti amin na pulisyo. Amin na pulisyo na nato eh. Kasi makita, nakapalawlaw ta. Ano ti debante, ano demand na? Mayor? Ay! Ni Mayor na daw eh. Amo ka mo muna. Ibatab dumi, nga umasol na. Kansa mo idaportin mo ko, ititingnan na. Kuna ni Mayor. Ay! Ama mo ka, Mayor? Lalaing ka, Mayor. Napagtaldam dili na yun. Hanggang sa mo nga napugaw na kiti. Agsiyam-siyam mo. May sakit ka naman na, Mayor. Nakahayag. Nakahayag talaga, Mayor. Delikado. Ano't masabol mo? Ti asawak, Mayor. Ti asawak. Masabol nga kasabulag dito, ti asawak. Kaya kung sinublihan lang kami, ti asawak. Mayor, nakontak yung kanina ti provincial office ti PNP. When nag-request ka naging SWAT. Tigas to nga hostage sa taking kasapulan ida sa kani. Gusto mo yun? So that adaan tinalis tigas to yung sitwasyon. Kasi ka, kas criminologist to graduate. Amo kanina, inadadal tigas to yung sitwasyon. Aman mayor. Noon yaman ti demand. Ti hostage taker. Masapa lang matungpal. Di ba amo sa sinot asawa na? Kasi dinot pakasarakan taking kwa na. Mayor! 1 hour! Tisap sa bulak. Turo like, may isa lang oras. Albasan deta. Ano to yung ti asawa? Kahit ang sinumlian ng kami. Sige. Pinasapol ko ti asawam. Awan pa may sa oras. Ano to yan? Angem gayem. Nasapol nga batamon, tiubing, kitne. Kastawa na yung bumbumsagan, kapag nervyos kan, panagbuteng na. Baka saan nga matay na ita, iti panang tutok mo, o ano panang bagsol mo, ititanggad na, itinitangin mo ko. Baka matay na ita, kapag nervyos. Aglusong siyawan na batamon. Imadang ni Mayor manong name. Sinurot ko met. Mayor, saan kaya basta masadeg? Hindi. Amin na. Mayor. Excuse me, Mayor. Siya ako di mangituloy. Saan? Di nakaam-am mo. Katsyak tama muna. Kayem! Lagi ma'am, siyak ni Mayor. Am-am mo ka, Mayor. Binutusan ka din namin doon, Mayor. Isa na lang ka. Dadadaelan ti negosyo, me. Negosyo, me, kasi mo. Isa gagawin nga drug pusher. Dakila kasom na ito'y. Ha? May balod ka. Ngayon di mo kaya't di may balod, tong balan na. Batamon ti ubing. Kat, resultant na ti problema. Nga saan ka may balod? Saan ka nagkakaso? Siyak ti makamuking ka. Hindi kita taglawlaw manong nami. Dimtang gaya man nagigit SWAT.
Mayor, Mayor, saan ka basta umasindig? Mayor, delikado na. Saan nakatipain? Mahalak, makamuak. Mayor, dimtigan din di suhat. Kahit ano man dumtig na. Mayor, Mayor, natay sama ng tubig. Ay, madam! Nakikooperar ti ubing manong nimi kinagat na. Kinagat na ti hostage taker. Ang pag-iso manong nimi nga maisinat ubing iti hostage taker iti denied ko ni Mayor. Mayor! Ang paglab ka, Mayor! Ang pag-iso nga dumarop manong nimi ti hostage taker nga bagsulan na kuman ti ubing kapapan nga nakaubat kang kuhana. Hindi denied ko ni Mayor tapos kimleb kami inapasamak anang ngigmiti kanal buong bang! Napandagak ni Mayor. Nagpaklib kam nga duwa manong nemi. Isot a kinunig. Idirok atak iso na manong nemi. Ano napasamak? Mayor. Nakatayon ti ubing. Naaring nuknukan ti hostage taker. As ito nagpaltog. May sakadag iti sniper, Mayor. Iti batog na. Apag yung pinagpaklib na. Tapno na waya ti sniper, Mayor. Amang paltog iti hostage taker. Tano, saan ko mga nawaya? Baka na kayo timatamaan. Ang dinamad nga takalbitan paltog na. Doon na kayo timatamaan, Mayor. Ay na pulis! Ano ba laramitin nyo? Nakatunga nga kayo nita. Makayab ka na ambulansya. Arayatan na ito yung hostage taker. Ang mga nanda palabiyag na. Itala ito ospital. Nagdinamag na di nga napasamak manong nemi in-interview ni Mayor. Nagdiyado nga agapoy ti media manong nemi. Hindi mapangkualaan din manong nemi ni Lovely. Victor, ma'am, sorry ha, naladawak. Okay lang. Na moment na pasamak. Thank you, Victor. Abing tingko kayo ka, ma'am. Abing thank you kayo kanyak, ma'am. Siyempre, tinulungan ni Papa. Okay lang, ma'am. Nuwada na itulong ko. Ibagmagamat ni Papang. Kadikit interview na. Ang nangyang biti radyo, mabuy-buy mit TV tayo. Ngayon, adakal mo tinitulong mo, tinapasamak. Baglakit din na idagas ka dyan. Kinakibiyang ka. Ang namin nalis ko, may pangmatikas na sitwasyon, ma'am. Iti hostage taking. Siya ko may mag-negotiate ang impilit nila ni Papang mo at si Mayor. Ano naman rin nakamangmang ni Mayor kasi dyan. Di pa, di ba? Ngayon, sitwasyon ito, sino na dyan hostage taker? Tsaka mo, ma'am. Durigista. No apay nga insina ti asawa na isuna nga matakapkabili na kano no kasta nga makadroga. Agad nagkakaso. Si bibiyag pa nga ta. Hamaduna na puruan. So nga si bibiyag. Taklaki diti. Susumbatan na tilintag, ma'am. Ma'am, intan. Saan ako na matuloy? Dito aklat ang balay. Mabaling ko nga doon ting amin. Saan kami lang ang amin? Nagsasalita tabay lang. Ag-istorya ka. Kung saan nakatsak, tag-istorya. Ano ti istorya mo kumarat, ma'am? Naibanggap iti
May panggap kinilasti. Mani po di pinarik na amida. Agbutin na nga magbastusan kanya. Tiamok inadadada. Tiamok ibang pangtadak. Ang dalabas pa ng pangtadak yung kanong. Saan na ka man nakamaylan? Victor. Ma'am, di naman malinga sana kawawagan di ma'am. Lovely ko na. Lovely. Maore na ka di. Abamang namin na makapagturpusak. Inaksadyay abroad. Tapos sadyang pangalak di masteral degree. 2 months lang. 2 months o na 3 months. O nagbaling na 6 months. Maore na. Sige, urahin ka. Nagturpos manong nami nagpaala siyempre. Sang kapamilya kami nga imatendar. Nagregalo kami matmanong. Ngayon siya nakapulos ka nagkandidigon taway. Ngayon masadag kang kuhanap. Aging gadim tengan manong nami. Ito yung papanan di abroad. Tinawagan nak ni Mayor. Hello, Mayor. Doon di maudingal daw ti trabaho. Mayor, itulot mo nila ni iti airport. Isa ka lang timang itulot kang kuha na, Mayor. One, saan ang naskan pa nga? Itulot mo yung sa airport. Sige, Mayor. Umakalain na. Idada kami ni iti airport, manong nami sakbay nga dimsagi ti kotse. Victor, maore na. Uruhay ka. Mabaling ka di. Nga niya. Ngabadasan tatagin na rakop. Ore ta maudi na ito yung trabaho. Diba? Awanin ti gwardyam, awanin ti driveam. Anan ti plano? Ilato ng training. Baka ito ba nagsublim? May sakto na polis. Congratulations. Good luck. Kastamat kang kalabli. Inarakop kumanong. Imarakop met. Aging ka naglalang tikit lips me. I love you, lovely. I love you too, Victor. Urayan na. Urayan ka. Agsubliak to. Hindi ba nagsublik? Planon danton. Di ba nagbalin mo nga manugang ni Mayor? Naman nag-training manong nami within 6 months kas tama ti paot. Hindi pa nagpanangala manong nami niya lovely ti masteral degree na. Malpas ti training ko, anong name nakastrek nga dagos. Iti munisipyo mi, nga maisa ako ng miyembro iti PNP manong. Intuloy man tigidwa kapsat ko tinagbasa. Ilinto tayong tuloy man tatang manong name nagbalin na nga bodyguard ni Mayor. Eging manong name iti may sagal daw. Hey, Victor, sakit daw. Yapay. Nagurore kang kanita war. Sangot yung headquarters. Sino? Takbanan mo? Basta lang siya ka masapol na. Namangamot no kalaban. Inga na. Kaya mapana ko manong na yung nakalikod. Yes ma'am, tsaka masapol mo? Hindi tumalyaw. Lovely. Yeah, Sarento. SPO4. Dagos ka ng sarhento ah. Ay, isa kami na nagka-examination eh. Kani ba ba yung rekomendasyon ni
Mayor. Oh, oh, hindi na kadaro kupen. At data dito sango. Kita man ano ko ma. Siya ako di mo na ako kengka. I miss you. Nagkuyog kami marong name kini Lovely today tangal daw. Uwan. Inusar ko marong name iti may sa kanag iti patrol car. Kasot nagluganan ni. Tasang ka nga nagkutse. Tan nga no palang mo drive manong. Kani may kam dito balay da marong name nga dapat dito ni tatang. Kan. Kung nakalano niya tayo natin. Ay, kadom gamin ni mama. Ay, ni Mayor. Andun to eh. Siyempre, nadak dito at tatapos ni Mayor. Tata, ha? Iyam amok ni Victor kay ni Papa. Nga? Nga boyfriend ko. O sige, Victor, di na kaniyam amok ni tatang mo. Ano dato yan eh? Tang ni Lovely. Kaano pa eh? Hindi pa lang. Kunak tupay kami. Hindi masadag kami maron ni kini Mayor nga kaduwa na ti asawa na. Pa, oh, Victor, Sarento, it is court of the anak ko. May sa headquarter Mayor. Kaya umadlogan na, kahit agawin. Iso na, nusor ko di may isang patrukar. Pa, ma, ni Victor, kahit amam mo, ni Victor, boyfriend ko. Nala, Diyak ka David ko na ka, Victor. Nga diyak kayat nga, main love ka, kan main love ta, anak ko ka. Ididay ta mayo. Ngam sa anak mater nga bodyguard driver. Ay, one guy, one guy. Alam ko, tiplano yun. Muklang ka na kayo. Pagbasaan na kano, pwede kita ading na. Kakamsat na. Kadyak, man, trabaho ko dito eh. Diba? Alain na kondita munisipyo. Kahit wala. Kahit kalpasan na ito nga mauding at term ko iha. Si kanto matentiyaman mo ka magsukat kanya. Si Kati Sumarno nga mayor. Iti-ili tayo. Ito lang na palabas ng eleksyon manong name siya ti panagkandidato ni Lovely. Nga siya, siyempre, iti naka-assign kang kuha na nga polis na nagbalin closing bodyguard na. Na nagsubliak nga bodyguard driver na. Mabablaw nun manong name iti kalay sami kanito'y umay nga December palubos ti ato. Why? Intultuloy ko ti kinapulis ko nga maadada nga addaak iti babaen ti bisina ni Mayor. Ta siyak nga rod nga agbalintong asawa na nga siyak nga rod nga boyfriend naman ng nami. Iti kang runaan nga close-in bodyguard ni Mayor nga girlfriend ko. Ininto tani tatang manong nami na implementlaeng dito yung munisipyo. Tasakbay manong name nga pasti term ni Mayor Leon nga ama ni Lovely. Inserek na. Nagbaling nga regular nga empleyado. Ininto manong name tamalubos ti apo kada to umay nga panagsasarek iti klase. Maudin to nga tawen iti adject nga ni Margie manong name. Agraduarton sumaron tumaten ni Jojo nga burdek iti tadno pa sumarsaron nga tawen. Manong name natin nga rin ti pagkasalitak, gawa naklaunay, ti anos mo ng ornos, kalpasan nga anak insan kang kati detalyena. Kaya gawa naklaunay ti laing mo, nang ibasa manong name nga sabi ko tanda mata, naibatik nga oras, nga masilaing nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kada giti pada kakang kanay nga dumdungeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuyag yaman nga paghayam mo, Victor. Thank you, Victor. Nga imburay mo na ito yung pagkasalitaam, being at the close-in one no driver bodyguard, ti anak ni Mayor, ngayon so ti agbalinto nga asawam, palubos ti apo.